Check the mic and make sure it sound right, boys. Kaya, pasata, ito ka pigas. Pilo, hindi ko na magputrabaho. So guys, yan, kukulayan namin to ng kulay black, yung tapaludo ng XTZ 125 Yamaha. Tapos na pa ako kasi tawag rin sa natunok dong Tagalog. Natunok ba? Natunok yan guys, sayos. Napakan. Yung tapaludo na to guys, kukulayan namin ito ng kulay black. Kasi yung kulay kasi niya rin kasi yung kulay kasi niya mga pare ko, yan, nag-fade. Dirty white na. So nagiging dirty white na yung kulay white. So gagawin namin, pupinturahan namin ng itim. So mga nyo lang guys kung paano namin pipinturahan. Linisan muna namin guys. So, ayun mga pare ko, so kung sino pa hindi mo nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, huwag niyo kalimutan LUGAW vlog. Huwag niyo kalimutan kalimbangin yung notification bell. Dong, shout out kay Dong Ski. Yung na nakag-vlog ba? Ano yung dama ka? Kortas vlog. Huwag ka kortas vlog. Okay na na, liwa na. So, may sa pintura na mo ang kuhan. Pwede sa pintura ka na mga kwarta ba tayo? Mga kwarta pa ko numis na pintura na mo ang kuhan. Tapaludo. So yan guys mga isa kahili ito patrabuhon pwede ko di mo Ano na bayad? Pahilahan ako. okay Kasi nagkabili tayo na. So yan guys, kita niyo yung kamatsuhan guys. Babaw, puro kita nila. So ganito guys. Hindi na lang natin ipinturahan. Lihaan na lang kaya wala naman kuhan. Wala nga ito ba? So ito mo. Katuloy akong kuhan. Lihaan na dito no. Lihaan na lang akong kaparikoy para matanggal yung yung batik-batik na puti. Kasi ang kulay kasi niya to puti tapos ngayon nagiging dirty look. Sa gatas ng mga parikoy, kulay di gatas. So ibig sabihin pala yung gatas hindi talaga puti dahil kulay di gatas na sabi nila yung Oh my God! Wow! Trabahoso pala to. Trabahoso mo lang. Ato nga nagisugdan. Ato nga yung tiwaso na. Tiwaso na to. Mabayad ni. Kuman pagbuhay ito balik magliha ni. So di na namin pinturahan. Dito na namin. Tanggalin lang namin yung Yung dalag dito. Di pa naman ako nag-brief.